Yes, hello guys, welcome back po sa aking YouTube channel. At sa oras na ito guys, isi-share ko sa inyo guys kung paano ang tamang pag-compute na amperahe na gagamitin natin para sa ating motor, kung anong overload, set point ng overload, kung anong size ng wire yung ating dapat gamitin ayon sa Philippine Electrical Code. Single motor. Sa mga single dyan, ito na po, panoorin nyo po ito para gawa muna tayo ng line diagram. For example, ito yung pinaka-supply nyo, 3 phase. Yan ang conductor nyo galing sa pinaka main line. Ito naman ang inyong circuit breaker, at naman ang inyong overload relay. Yan, tas ang inyong motor, 3 phase din yan, 3 phase din yan. Ngayon guys, gagawin natin to ng layer 1, layer 2 at layer 3. Dito guys, kukuhain natin yung kung anong size ng wire yung gagamitin natin. Motor, branch circuit conductors that supply a single motor, isang motor lang yung supplyan. Use ay continuous duty obligation, yung tuloy-tuloy na tumatakbo. Shall have an ampacity of not less than 125%. Sabi guys dito, 100, not less than 125%. 125%. Full load current ratings. Ngayon guys, paano natin malaman yung full load amperes ng ating motor? Gawa tayo ng sample guys. Give natin to 10 horsepower na meron siyang 230 volts. Ngayon guys, nakalagay dun sa ating table 4.30.14.4 na ang 10 horsepower full load nya 28 amperes. Yung full load amperes nya. Ngayon guys, para makuha natin yung computation ng size ng wire nya guys, 28 times 1.25% equals to 5 amperes. Ayon din sa table, yung full load amperes na nakalagay sa table 4.30.14 na ang 10 horsepower na 230 volts ay 28 full load amperes. 28 times 1.25 is equals to 35 amperes. Ngayon, table 3.10.1.16 na ang 35 amperes ay kung gagamit tayo ng TW wire. Ang 35 amperes, conclude natin na 8 mm squared. Yan ang conductor na gagamitin natin. Gagamit tayo dito ng 8 mm squared conductor. Ngayon naman guys, dito naman tayo sa circuit breaker 4.30.14.6. sa table na yan guys, makikita naman natin dito kung ano yung maximum ratings or setting ng circuit breaker natin. 250%. Ang given natin is 10 horsepower, 230 volts na 28 full load ampere. Saan natin nakuha ang 28 full load ampere? Sa table 4.30.14.6 4. Ngayon, ang full load ampere natin 28. I-multiply naman natin siya ngayon sa 28. Full load ampere natin, i-multiply naman natin siya 2.50 equals to 70 amperes. Yan yung ating circuit breaker. Gamitin natin 70 amperes.
circuit breaker. Kung ang ating given ay 10 horsepower, 230 volts, 20 full load ampere na naaayon sa table, 4.30.14.4 ay 70 amperes. Circuit breaker yan. Ito naman wire, conductor. Na ang given natin dito is, ang given na motor natin ay 230 volts, 10 horsepower, na meron siyang 28 full load ampere na makukuha natin sa 4.30.14.4. Yan. Ayan na guys. Meron na tayong size ng wire. Meron na tayo circuit breaker. Meron na tayo. Susunod naman natin na kung anong ginamit nyo ng wire dito, hindi na gagamitin nyo dito. Pero hindi naman tayo sa overload. Overload protective device or overload relay. Nakalagay naman dito sa PEC pa rin tayo. PEC, Philippine Electrical Code. Nakalagay naman dito sa 4.30.3.2i sa 125%. Ngayon, ang computation mo dito sa wire parehas. Kaya ang gagamitin mo dito, set point ng overload relay mo naman, overload. Ang given mo 10 horsepower, 230 volts, na meron kang 28 full load ampere. Ngayon, 28 times 1.25 equals to 35 amperes overload. 35 amperes. Size ng wire 8 mm squared. Ang circuit breaker 70 amperes. Ang overload 35 amperes. Yan guys. Nang given 230 volts, 10 horsepower. Yan guys, ito yung computation guys sa single motor na dito tayo babatay sa PEC 4.30.2.2a, 125%. Ang wire na gagamitin natin ay 8 mm squared. Ngayon naman sa breaker na gagamitin natin ayon sa PEC 4.30.14.6, 250%. Circuit breaker natin 70 amperes. Sa PEC naman, sa overload naman, dito naman tayo babatay sa PEC 4.30.3.2 ay 125%. Overload setting naman natin to, 35 amperes. Na ang given natin, na motor natin ay 230 volts, 10 horsepower, na ang full load amperes ay 28 amperes. Saan mo naman makukuha yung full load amperes na yan? Kung meron kang given na 230 volts na may 10 horsepower, may kita mo yan sa table 4.30.14.4. Ayan. Tuturo ko naman sa inyo yung multiple motors. Multiple motors. Gawa tayo ng block diagram. Ito yung galing sa main line, yung supply, circuit breaker, at yung overload, motor, overload, motor number 2, overload, motor number 3. Ngayon, for example guys, ang motor 1 natin 10 horsepower, 230 volts. Ito naman 5 horsepower, 230 volts. Ito isa naman 5 horsepower, 230 volts. Ngayon guys, paano naman po natin malalaman yung full load ampere niyan? Hanapin natin yung full load ampere ng kada isa niyan. 4.30.14.4. Yan po natin makikita yung full load ampere. Sa PEC po yan ha. Ang 10 horsepower, 230 volts. Ang full load ampere po niyan ay 28.
amperes. Ang 5 horsepower 230 volts ay meron siyang 15.5 amperes. Pati rin po yung isa 15.5 amperes. May kita po natin yan dito sa table 4.30.14.4. Ngayon, dahil nakuha natin yung full load ampere, meron tayong kompletong given sa bawat isang motor. Lagyan na natin ng layer to. Unang layer 3 phase yan. 3 phase. Pangalawang layer circuit breaker. Hindi na natin kukuhain to kasi isa una kong tinuro sa inyo, alam niyo na kapag kuha nito. Ito lang ang babaguhin natin, yung circuit breaker, main circuit breaker. Kasi alam na natin ang pag-compute ng single pag isang motor lang, alam natin computation yan. Individual yan, computation yan. Kung ano yung computation kanina, ganun din ang computation dito. Ngayon dito na tayo po-focus sa wire. Papalitan natin yung wire, malaki. Ngayon punta tayo sa PEC 4.30.2.4. yan. Nasabi po dyan sa multiple motor 1.25%. Tayong given na 10 horsepower, 5 horsepower, 230 volts, 230 volts, ito ay 28 amperes, 15.5 amperes, 15.5 amperes. Ngayon, sasabi dito sa batas, dapat 125%, not less than. Ngayon, para makuha natin yung kanyang current is equals to sabi pinakamataas daw. Ito ang pinakamataas, 28 amperes. I-multiply natin sa 1.25 plus natin yung 15.5 dahil dalawa siya times 2 plus 35. Plus natin siya dahil itong dalawa 31, 66 amperes, 66 amperes. Dahil walang 66, dito tayo sa 70 or 70. Ang kinlabasan niyan is 22 mm squared wire size according sa table 3.10.1.6. Ang gagamitin nating wire dito ay 22 mm squared. Ngayon naman guys, punta naman tayo sa circuit breaker. Sa PEC ulit tayo papasok. 4.30.4.3 number 4. Nakalagay naman dyan 4.30.14.6. Ngayon, para makuha natin yan, meron tayong 28 amperes full load amperes ng pinakamalaking motor. Multiply natin sa 2.50 dahil nakuha natin yun sa table na 4.30.14.6. Hindi pa plus natin yung dalawang maliit na motor is equals to 70 plus 31 is equals to 101 or 100 amperes. Ito yung ating circuit breaker 100 amperes circuit breaker yan. Ito naman yung wire. Yan guys, at sana guys dito sa tinuro dito sa multiple motors, kasi kung anong computation nito yung katulad yung kanina. Yan guys, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa aking pag-share ng computation ng multiple motors, single motors, paano makuha
kung anong rated amperes ng circuit breaker, size ng wire, at na setting ng overload relay.